Well, ang hantungan po niyan ay criminal charges, ipakulong. Kasi malinaw naman po ang ating tax code, meron pong administrative remedy ang BIR at ito na po yung ginawa nila noong 1993 pa, warrant of distraint or levy. Lahat po ng ating mga kababayan na may kaso sa BIR, na nagkakaso sa BIR, alam po nila yan. Na-freeze ang account, naiilit ang properties, at talagang nagkakaubusan ng lakas at ng yaman. Sa pagkakataon po kasi, sa kaso po kasi ng mga Marcoses, noong 1993, nung naging final and unappealable po ang assessment ni BIR, hindi po natin alam kung ano po ba talaga yung subject doon sa estate tax liability. Pero noong 1997, nagdesisyon ng Supreme Court, penal na, final and executory na po. Ang naging problema ngayon, tulad ng sinabi ni Secretary, Finance Secretary Dominguez, yung pangongolekta. Dahil nga, final na siya noong 1993 pa. At ito'y inaffirm ng Supreme Court noong 1997. Huwag po natin kalimutan kung gano'n nakatagal. More than 30 years na po ito. At ngayon po, umabot na sa 203 billion. Ito po ang estimate na to ay galing po kay Supreme Court Justice Carpio. Wala pa pong nilalabas na opisyal na statement or amount ang BIR. Tandaan po natin, confidential po din kasi itong mga gantong kaso unless na-publicize ng korte. In fact, kung hindi po sinulat to ni Supreme Court, former Supreme Court Justice Carpio, hindi ko din po alam to kasi po nung mga panahon na ito ay gumagapang pa po ako, bata pa po ako. So medyo matagal na po siya talaga. Kung tutusin po, malinaw naman po na kung meron na pong properties na pwedeng i-levy, i-public auction, kahit naman po later on lumabas na ilgaten, para ang sa tingin ko po after 30 years, sa tingin ko naman po dapat nagdesisyon na mag-file na ng criminal charges at i-sequester or i-levy na lahat ng properties na na-identify na. Pero ito po kasing desisyon na ito ay nasa gobyerno. Kaya ang tanong nyo na kanino po ang bola, nasa gobyerno. Kaya nga po ako, ang pananaw ko dyan, kung talaga pong sinasabi ng presidente na kailangan natin ng pera, patunayan po nila. At ito na yung magiging legacy niya bago niya ikampanya si Bongbong Marcos.